afternoon ng ito. Maayon temporal na ba ito? Wala na. Buglaw lagi yun. Ang Pilipinas na sityo. Imus Taypas. Barangay Isip. Na, hapon na. Hapon na, idol. Hapon na. Patay ka dyan sa kopi ko. Kopi ko. Kopi ko, ali, kopi ko. Kopi ko. Kamel kopi ko. Ato ka Lolo Peter. Ay, Lolo Peter. Viral ng 5 ng kliko sa short video kami pa ito. Kugi. Ang parcel, kuhaan ang parcel. Kuya, wag sakay ni mo, koy. Si parcel ma, si Kupit ko, si Maxi. Wala, parcelo. Si Maxi. Kana Maxi, di nakakalayatan na Maxi. Lindo ta sa parcelo Maxi. Buhay sa free. For sa kopi ko, alay kopi ko. Kopi ko, alay kopi ko. Alay kopi ko. Tuko kopi ko. Alay kopi ko, saka dali, alay. Alay, saka dali kamel, kopi ko. Kopi ko. Ay, nanak ko akong migo. Oh, migo. Oh, migo. Kopi ko. Oh, nanak ko migo kopi ko. Kopi ko. Kitaan ka rin sa kopi ko, ana. Bastro kikarong kita ka sa kopi ko. Kopi ko. Oh, nagbaro-baro si kopi ko. Ala, kopi ko. Guys, na ako'y bisita kopi ko. Kopi ko. Kopi ko. Kopi ko. Piko. Ali kopi ko. Piko.
Piko. Mana makakupiko? Saway na mo kupiko. Kupiko, kupiko. Oh, kupiko, kupiko. Kupiko. Uy! Hala. Nagbisita. Maming Huawei rin. Kit ano lang Diyosa ron, wana. Santa Kuhon ka Diyosa, kupiko. Kupiko, oh. Sakay ka ba, kupiko? Kita ka Diyosa ron, kupiko. Awa, pareha pa ko na anak. Lahi maning kuwan. Oh, layo anak oh. Awang display niya oh. Kupiko. Ako'y bisita si Kupiko'y Kupiko. Kupiko, Kupiko. Tara Kupiko, tara po Kupiko. Kupiko, rin lang kadre Kupiko ah. Nagasda ang paksi. Kupiko. Pati ito nagkuhan rin, ganun yung mga Nagsulot. Sana